Mabilis ka na nga, Toy! Kala mo pumunta ka sa school niyo? Oo. Hindi ko naman pinagmamayabang kung ano yung meron sa akin. Sadyang proud lang talaga ako kasi ayun yung binigay nila, ayun yung meron sa akin. Siyempre, maging proud ako kasi binigay ng parents sa akin yun. Siguro marami lang talagang naiinggit dahil doon, pero hindi ko naman talaga pinagmamayabang. Kasi ako rin excited din ako dun sa sariling bahay ko. Tatanungin ko lang sa kanya kung bakit kami iniwan. Kung anong rason niya na iniwan kami. Tapos tatanungin ko, ba't hindi mo ako pinalaki? Hindi ko na-feel yung tunay na talagang tinatawag na pamilya, pero nagpapasalamat pa rin ako kay lolo at lola ko kasi inadapt nila ako. Tiro rin talaga akong anak nila. Pinalaki ako na mabuti. Pagod. Sama si Roxy. May sakit daw eh. Salawin natin mamaya. Sige ba? Yeah. Tawagin yung ibang kasama natin. Ikaw, kalikod ka ba? Tawagan. Tawagan mo. Sino? Sila sa isa o ano? May kasama tayo. Di ba nga may balak tayo? Overnight sa Alad Bar. Monday yun, di ba? Ewan ko lang. Basta tuloy yun. Yata. Tuloy yun. Tignan ko lang, baka may schedule. Ano schedule na naman ako? Dapat lahat tayo. Dami akong appointment daw. Oo nga. Si Rox. Pero- Tagal ko lang pinakita si Rox. Ikaw, bibigyan ko nga sa kanya. Ano ba yan? Stiletto. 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 Alam ko para sa akin. Sinasamahan pa kita. Para sa kanya. Kailangan niya. Hindi na bibigay eh. So alam na niya na may out tayo. Alam niya na siguro. Siguro, pero punta tayo sa kanila mamaya. Para sabihin. Tuloy o hindi. Sino pang di pa nakakaalam? Sila Emro. Si M, kung wala akong kontak kay M. Isa-isa. Alam na ba niya? Ikaw. Ako na lang bahala sa kanila. Oo. Paano mo yun? Isa-isa na lang yung Isa-isa na lang. Mamaya tawagan na lang natin. Lagi na lang wala yun. Kaya nga eh. Hectic sa schedule. Alam mo na. Ang daming bawal eh. Oo. Daming sinasayawan. Ano sinasayawan yan? Magaling kasi, palibasa magaling kasi bumiling eh. Bibiling saan? Pre, dancer eh, hindi may Oo. magaling bumiling. Diba? Balita ko, parang wala na kayo ng girlfriend mo ah. Ha? Wala na. Bakit? Oh? Ouch. Wala lang. Nagka-problema. Hindi naman. No, Hindi, okay ito, lang. wala na. Nag-aalitan lang ng konti. Wala na o alitan lang? Wala na yata. Bakit yata? Ewan ko. Nako. Parang I smell something ah. Smell something. Yes, naman kasi Walang- may ibang Hindi, nagawa ka. Walang ganun. Ano naman siguro lalabas ka ng Ano lang. wala sa oras or walang paalam. May hindi lang ako nasabi. Kaya yun. Oo. Galit. Eh, naman yung mga problema ng mga lalaki, minsan hindi nagsasabi ng mga ano. Tulad nyo. Oo. Sabi ganun. Tulad nyo. Hindi ka nagsasabi kasi paalam Nagsasabi kayo. ako. Lagi, papaalam ako. Good boy nga ako eh. Ginagawa ko nga, nagpapaalam ko. Ganun na kaya ako magpapaalam. Ayaw kasi sa akin eh, ayaw hindi ko pinaalam. Ayaw sa Sa na nagsisalabas ako. Oo. magkasama tayo, ganun. Oo, parang ganun. Eh kaya ano. Di wala nang tayong Kaya naman, ayaw ko naman na nakukulong lang ako sa bahay. Oo ah. Siyempre gusto, kung saan ka masaya, eh, di doon ka kailangan na magpipigilan mo yung sarili mo. Oo. Kung gusto mo mag-trip na lumabas, hindi mag-trip ka lumabas. Diba? Ang Naman. ano lang kasi, ang mali ko doon, hindi ako nagpaalam. Nagpaalam. Basta yun na yun yung plano sa Monday. gano'n. Monday ba? Siguro, Akala ko Monday. teka lang po. Basta tuloy na yun. Oo. Overnight. Oo, sige, overnight. Saan tayo? Oo, Monday yun. Nakahanap ka ng location. Alad Bar. Alad.
Eats na lang ako. Paano pala yung yung pagkain natin? Magbabaon tayo o mag-order na lang doon? Wala akong pera. Siguro kakain na din doon. I-order Eats na lang ako. Eats. Baon tayo. Ayun. May food naman sila. Basta sama-sama.